Nagsagawa po ng on-site inventory at physical inspection naman po ang Commission on Audit or COA dito po sa lungsod po ng Dagupan, lalo po dyan po sa may Dagupan City National High School or DCNHS, kung saan personal po na sinuri at ng audit team ng COA ang pasilidad at iba pang mga government-owned resources ng paaralan. Kabilang po sa mga ininspeksyon ang mga bagong smart TVs, ICT equipment, instructional resources at iba pang kagamitang binili gamit ang pondo ng pamahalaan. Mismong inikot po ng COA ang inspection team ang paaralan para aktual na maberipika ang mga kondisyon at functionality ng mga kagamitan. Isinabay rin ang pagtutugma ng mga ito sa mga property records bilang bahagi ng inventory process. Ayon sa COA, ang naturang physical inspection ay bahagi ng regular na proseso ng COA para masuri ang kalagayan ng mga school assets na sa ari-ariang pinondohan ng gobyerno. IFM News. IFM News. IFM News.